Hi, good evening sa inyong lahat. Kamusta kayo? Ano ginagawa ninyo? Sino pang gising dyan? Ang tanong, may gising pa ba? Meron pa bang willing makinig sa akin? Meron pa bang gusto makipag-usap sa akin? Kung meron, i-share nyo na tong live na to. Kahanap pa ako ng kachismisan ko. Ayan, andyan na sila. Hi! Comment kayo ha para ma-shoutout natin. Para mabanggit natin. So, ayun na nga, mga moms. Hi Den! Hi po. Hindi ko mabasa yung name mo. Arabic ba to? Or somewhere in Europe? Chada! Hi! Anong name mo? Hindi ko hindi ko mabasa maigi name mo. Shoutout from Abu Dhabi, Rene Reyes. Hindi ako makatulog. Eloy de la Cruz. Oo, totoo. Aaminin ko. Napanood niyo ba yung huling video ko? Huling vlog ko? Nito lang. Nito ka last cheese lang. Dito siya is very haba. Naku, huwag mo ako simulan ha. Shoutout from Novaliches. Wala yung name, hindi ko mabasa. JJ Panapanaan. Currently 12 doon na here in Maryland. Ay! Ate Rosalind Curecla, hi, how are you? Hindi ako makatulog. Luwayoy Lantican, Mary Grace. Eloida de la Cruz, Grace. Joy. JC Joy. Sali mo live. Ano na mo? Bakit? Taw-taw kami dun. Bakit nga? Live mo na. Hi, Jaime. Congrats. Shoutout from Riyadh Haley. Bakit nga? Romilly Twins. Shoutout from Netherlands. Bakit nga, uy? Danis. Which is Scarlett? Bakit? Wala. Taw-taw ang mga bakla dun. Dalawa. Lerosal Macaraeg. Kay Jocelyn. From Tacloban. Hindi ako makatulog. Napanood nyo ba yung latest vlog ko? I mean, oo. Nito lang huli. Shoutout from Gimba, Nueva Ecija. No, gising pa si Danny, si Marian, si Oyong, si Mia Kaloka. May wakwak dyan. Eto, kausap niyo po. I like your live last time na may nag-share sa'yo from Manila. Thank you, Ate Rosaline. Kahit gabi na fresh pa rin. Sure ba? No, hindi niya yata napanood eh. How true kaaway mo, jowa mo. Yun na nga, kasi last day na nila, so hindi ko na siya makikita. Kaya talagang mamimiss ko siya. Saan? Mirasol. Memshi, Lantican. Opo, nandito ako sa farm. John Jimmy. Kanina magkasawa na wala ka namang kilay. Gusto mo talaga ng black ha? Sandali. Anong gigigil ako sa'yo eh. Binamaramos. Guys, please pakireport si Marian Ambisyosa. Rose Pepper, wala pa po kaming lakad, pero sa April 10, sa ano kami, sa Palawan, sa Puerto Princesa. We will be in Rizal actually. Palawan. After ng Palawan namin, so April 11 na sa Manila na. Ate Nilarme Cabrera, hello. Ami Aurelia, ganun na nga. Magkalapit sila ng bahay ni Oyong actually. Alam mo ba bahay niya? Ryan? Talaga? Oh, Ate Jen yung tandayo. At andito, himala. Char lang. Thank you, Ate Rosalind Curecla. That's only an eyeliner. So, nag-drawing ko lang siya. Imotera yan. Yes. Nalungkot lang ako bigla. Kasi, bago pumunta ng Cebu, ng Boracay, ito lang kami ulit nagkakwentuhan, nagkausap. So,
Nilarme Cabrera. Let's see kung makakasama lahat. Joyce Kines, kayo yung kilay. Pag sure ba, parang hindi nga pantay. Anyway, okay lang din naman yan. MD Yasin, I don't understand your message. Shoutout naman kay Enzo and Marcos na hindi pa natutulog mula kay Mabel Daroy. Enzo and Marcos, tulog na mga anak. Liza Torcel. Apakaya mo naman talaga ni Daddy Jun Alex Banghon. Mukha nakakaangat-angat. Nakaka-LL. Jan Jimmy. Nagustuhan ko yung sinabi nila, miss ko niya. Kung ano pa ako, diba? Nindot kayo. Lahat kayo magpalawan. Hindi po, kaming apat lang. Si Brenda, ako, si Gwen, and si Scarlett. Yung iba magpapalawan, pawn shop lang. Charot. Oh, hindi mo na naman ako piniem. Ganyan kay... Para sana nag-invite ako ng mga nandoon, di ba? Char. Rogelio Gatchilian, humaharot mga pag-ibig. Meron talaga siyang pasalubong, pero I didn't know na last day nila ngayon. Kanina. Hindi ko talaga alam. Until dumating yung mga bigas. Sabi ko, ba't ang daming bigas? Hindi ko talaga alam. Kasi ako bumili ng merienda kanila eh. Bumili ako ng merienda, snacks nila. Tapos sabi ni Oyong sa akin, last day na nila. Kasi ko, ay, bigla ako nalungkot. Naibigay ko naman yung gift ko sa kanya. Yung pasalubong ko sa kanya. Hi Daddy Alex, how are you? Ba't hindi ka sa page, yung page mo ang kino-comment mo para naipipin natin? Ang ganda naman, kakawarin ko lang ng video niyo yung awarding. Grabe, tawa ka. Thank you. Shoutout sa kilananay at tatay na umuwi na sila sa Bicol bukas. Wala kay Ningning for Knowledge Bagaporo. Te, baka naman. Daddy Alex Vlog yan. Please do follow Daddy Alex Vlog sa kanyang FB page. Nanakawan sa mga nanakawan. Hindi ko pa alam yung buong detalye pero nanakawan siya. Alexis Vidal, hindi mo na panood yung vlog ko kanina. No? Nahiya lang ako, Mamsi. Alam mo, naiinis ako sa mga excuses mo ganyan, Ate Gina. Paano yan? Pupunta ako dyan. Parang na-excite ako sa magiging chismos ako, pero I don't know, pero let's see kung matutuloy ako sa Hong Kong this coming October with my road trippers family, yung mga kasama ko po nung nag-Thailand ako. So let's see. Uy, malapit na rin mag 10K si Daddy Alex Vlog. Please follow Herm. Cute ngitig na kanina, naharatan kayo. Hindi ko siya boyfriend. Crystalline Ruiz. Sakasama ang palad. Pero magka-chat na kami ulit. Thank you, Liza Rotorsende. Hindi ko pa napapanood, ma'am. Panoorin mo. Shoutout from Butuan City sa Tia Oliva. May messenger naman, tsaka pwede ka naman yung dalaw-dalawin sa park. Ewan lang. Vilma Ramos. Beng Sorian, hala. Kailan yan, ma'am? I'm really not sure. Sandali. I-double check ko. Kasi, ang July, pinagpaplanuhan nila talaga. Ang magbe-birthday kasi ng July is si Vanessa. So, gusto niya mag-Hanoi kami sa Vietnam. And ang October babies, ako, si Gren, and si CJ, si Engineer, they were planning to go to, wait lang. I don't know kung Hong Kong or Singapore, pero let's see. Kasi sinasaalang-alang din nila yung passport ko. So, ayaw nila na may visa muna. So, para matatakan muna na matatakan yung aking card. Guys, yung nakapin, please follow her, ha? Sa April 10 po yung Palawan namin. Asa na ba yun? Ma'am siya sa parlor, oo, sa parlor niya mismo. Kaya nga po, ako man, gusto ko rin man siyang tulungan, nag-iipon din ako. I mean, I have so many plans then, like, I want to enjoy itong mga susunod kong taon. I mean, gusto kong mag-enjoy talaga. Sa totoo lang, Nilarme. Shoutout naman from Doha, Qatar, si Richelle Corrada and Joan Alves.
who's watching right now. Hi! Napanood ko, ma'am. I-share nyo, ha? Tapos panoorin nyo ulit. Tapos, guys, punta rin naman kayo sa YouTube ko. Panoorin nyo yung ibang videos kasi parang medyo mababa. Yun lang ang hiling ko. Ay, June or July. Ay, ganun. What happened kay Samara? Nakita na ba siyang... Sayang. Hindi mo talaga ako ma-accommodate. Ayan, no. Sa mga nasa Hong Kong. Hi, Ate Esel Akdal. And to Ate Judy Benaflor, ganda. Sabihin message niya sa akin, wait lang. Daddy Jun Alex, andyan siya. She's watching right now. Judy. Yan. I just want to say thank you so much to solid supporters. Ate MJ Plantig, Judy, Ate Judy, Irene Nabaha. Ayan. Nagbigay sila ng, what do you call this? Pang dinner namin. Though, nakapamalingki na kasi si Brenda. So, siguro, sa tomorrow or sa, depende sa kanya kasi nakapamalingki na. So, malaman lang natin yun. Uwi ka na pala, Ate Jainaline. Sige, okay lang. Baka si Mar na lang talaga magtutor sa akin doon. Who else is here? Paramdaman na kayo. Alam nyo, kanina, habang binibideo ko sila, hi, shoutout kay Junmar Butas. Alam mo, habang binibideo ko sila kanina since last day na nila, parang, I feel like, parang, malungkot, na nanghihinayang, na, yung halo-halo, sa ganun. Hi, Ate Ladi Mota Haplit. DIY Lantikad. I know, Daddy, kapag kaya naman pupunta yan Pupunta yan dito. Sandali lang, nag-i-emote pa ako. Hindi, yun na nga. Parang, wala lang nanghinaya ako. Tapos nagulat ako kasi, na pala siya. Pagdating ko kasi, bago ako malis, mahaba talaga buhok niya. Medyo makapal. Tapos ngayon naka-semi-calvo siya. Sabi ko, ay, mas gwapo ka ngayon. Mas okay siya. So yun, nakakatuwa lang. Tapos nakakapanginaya kasi isa yun. Nakakapanginaya kasi syempre wala na sila. Last day na ng work nila. Umapayat ka na, ha? Totoo ba? Laki ko nga lalo Watching from Hong Kong, Bernji International. Hi! Bernji International, Baakan, Mary Jane. Ayan. Edelisa Macolroa. Ikaw din, you're so beautiful then. Thank you. Sigurado ka, Ate Jenjun, ho. Maricel Bruno Abad, hi. Sana all in love na siya. Althea Ken Ibalang. Noon pa man, siguro, kasalanan ko lang din kasi pinipigilan ko, alam mo yun. Hindi ko mapanindigan yung nararamdaman ko, siguro parang gano'n. Hindi naman, Ate Esel. Kikiligin ako. Madadagdag yung stars natin. Ate Jenjen, thank you sa 5 stars. Ang nandito, sorry. Ang nandito, Mark Joseph de la Cruz. Andito si Scarlett, si Marian, si Mia, si Oyong, ako, si Danis, si Brenda. April 11, after ng event namin sa Palawan. Ayan, follow nyo Daddy Alex Vlog. Ayan po, yan yung kanyang page. Follow nyo siya. Konti na lang, 10,000 na daw. Dean Vea, Jericho Cruz, Jocelyn Baldomar. Hi, thanks sa pagsagot mo. You're welcome. Hanggat kaya ko pa sasagutin natin, ha?
Big shoutout din kay Rap Rap Bolado na nanonood ngayon ng Negros Oriental. I love you too. Sige na, I know na maaga ka ulit na may gigising. Makimarites lang po. Musta po si BJ ng Bora? Oh my God. Isa pa yan. Wow, kala mo talaga napakaganda. Wala, siguro hanggang dun lang yun. Yung ano namin, yung banding namin. Hanggang dun na lang. So maybe, pagbalik ko ng Bora, if ever na babalik, di hahanapin ko siya ulit. Hindi kami pumunta ng Capiz. Hindi po. Jocelyn Baldemar, good morning na din. Daddy, akit kami. Ginagawa ka ba? Thank you, Ate Vilma Ramos. I love you sa 50 stars. More pa kayo ng show, Ochi. Nag-akit ka dali. Galing mo mag-uwi. Nasari ka na na pag-gising mo sa umaga, siya agad na sisilahin. Well, technically yes. Totoo naman yun. No, na pag-gising ko talaga kasi maaga sila dito eh. Maaga talaga sila. And part siya ng original group ni Foreman. So, I know for a fact na responsible din naman siyang tao. Thank you, Nobski. Hi, Elisa Pepanya, Jeanlyn Esteban from Palawan. Uy, andyan kami sa Rizal this coming April 10. Capiz, hindi po Iloilo po yun. Shoutout from Marikina si Jocelyn Baldemar. After po ninyo kumain ng McDo ni Bora Boy, uwi na agad. Updated lang po. Yes, nag-McDo kami. Tapos, umuwi na siya ako naman. Bumalik na ako sa Ombar kung nasan sila Brenda. Watching from Tondo, Manila, Bernie Castillon. Halandoni Lu, hi. Who else is here? Ate Nilarmi, are you still here? And, Ate Chu, dinaan niya na siguro kami hindi ko alam, hindi ako familiar. Basta kami ang importante. Basta ang naalala ko lang, from Bora, papuntang airport, Port, San Pedro Port, tulog kami. Sasali po si Madam sa Star Magic Ball, Iconic Yuki, hindi. Siya yung magiging ball. Hello, ma'am. Sa watching from Italy. Si Bellissima. Akel Baladad. Maribel Villar. Not sure ba? Totoo ba yan? Am I? Thank you. Daddy Alex, asan ka na? Sino ba kasama mo dyan, ma'am? Ulitin ko. Nandito si Scarlett, si Brenda. Siyempre, bahay niya to. Si Mia, si Maria, si Danny, si Oyong, ako. Hindi ko rin alam kung dumaan ba kami o hindi. Roy Sumampong, shoutout from Davao City. Alexis Vidal. Pasok. Sige, gusto. Si Bellissima. Si Bellissima, Akiel Baladad. Sige, pasok, Alexis Vidal. I'm inviting you. Ang ganda na boses mo nandito kayo sa Barbasa Antique. Thank you, Jaylin Esteban. Baka may mga video ka ha, just let me know. Okay, meron tayong caller na gusto maki-join sa ating live. And he is asking, or she is asking, an advice para sa kanyang story. Hi! Ba't hindi kita marinig? Nawala siya. Connection failed. Si Argel, ma'am, di ba hindi ko nga nabanggit si Argel? Di wala na siya. Mary Ra, si Mia, si Danny, si Oyong, si Marian, ako na lang ang gising. Tulog na si Brenda. Huwag niyo na i-request na umakyat ako para makita niyo siya para matulog. Ay, Rene Valles, bakit? Ito ba?
Thank you, Ate Akel Baladad. Baka may pa-store ko dyan. Baka lang naman. Samahan niyo ako makinig sa hinaing sa pag-ibig. Hi, Alexis. Hello, Mamshi. How are you? I'm good, but tinatry maging good sa nangyayari. The feeling is mutual. Charat. Okay, Mm-mm. bago ang lahat, taga saan mo na si Alexis? Nasaan ka ngayon? Nasa Dubai po ako ngayon, pero taga-Capiz ako. Taga? Dubai po. Nasa Dubai ka, pero saan ka dito sa Pilipinas? Sa Capiz. Sa Capiz. Mm-mm. Hindi ko sure kung saan sa Capiz, pero yung asawa ng tita ko is from Capiz. Shoutout muna yung mga kababayan mo dyan Hello, sa Capiz. shoutout Go. sa mga taga-Capiz dyan. Kamusta po kayo? Okay. Gano'n ka nakatagal sa Dubai? 6 years na, Mamshi. Oh my Since God, ang tagal na. 2019. Mm-mm. Kamusta kayo nung after ng pandemic after nun, di ba? Di ba 2019 nag-start na ako ng work. Tapos 2020, nagbakasyon ako January. Mhm. Tapos, pagbalik ko ng February, March dito sa Dubai, it's lockdown. Close kami ng almost 7 months. Wala kaming trabaho. Oh my God. Wala kaming sahod. Ang sahod allowance, libre bahay, pero foods allowance, hindi kasya sa isang buwan. Hindi din kami makaka-part-time kasi wala nga close nga lahat. Bawal lumabas. Mm-mm. But now, Okay. ito, bumabangon. Okay, bago ang Laban lahat, lang. ito na. Ito na, magmamaritesa na tayo. Sa lahat ng ating mga viewers, ayan na, pwede kayong makinig. Pwede din naman kayo magbigay ng inyong opinion. And again, no bashing, ha? No bashing. Kasi personal experience niya ito. Okay. Kwento mo sa amin, ano ba pinagdadaanan mo? Kasi Mamshi, nag-start kami ng 2020. Yeah, 20. Mhm. Same kami ng work. That time, ayaw ko sa kanya kasi ganun nga. Hindi ko siya Katrabaho mo bet. siya. Kaso, yung mga ka-workmate ko, tulak ng tulak, ganyan-ganyan, push ng push, hanggang Yan ang sa mga akin, yan ang problema sa mga kaibigan na nang uudyok. Tulak sila ng tulak pag nahulog ka, bahala ka na kung masaktan ka o hindi. Syempre tayo Yes. marorupok lang, no? Mm-mm. Oo. So, Tapos, okay, then, umabot kami ng 4 years. ha? Simula ng pandemic? Yes. 4 years. Oh my God. Tapos, Question, ma'am, siya, alam mo, straight guy ba ito? Straight guy ba to? straight guy siya na may jowa siya sa Pinas. Hindi ko na siya papangalanan. Baka may mga kilala siya dito. Wag na. Oo. Talaga? Yes, ma'am. Tinanggap ko siya na kahit may jowa siya sa Pinas. Okay. Eto ha. Wala namang financial involved kasi may work din siya or... Financial, alam mo, sa 2 years namin, sa 3 years, wala eh. Hindi ko naramdaman. Ito kasi, ang sinasabi ko ha, iba yung bigay mo at iba yung hingi. True. So pag binigay mo, wala yun. I mean, hindi count yun as... Yes, I know, ma'am. Okay, hindi kaya dahil lang malungkot kayo, kailangan nyo ng makakarami. Kasi that time, during pandemic, affected yung mind natin. At kahit ako, munti ka na akong bumitaw noon, no? Siguro, naghanap lang din siya ng makakapitan in a good way. Para hindi siya malungkot, hindi siya ma-depress, para malibang siya, para ma-inspired pa rin siya, magkaroon siya ng reason na mas maging matatag. Kasi hindi sa 3 years ganon. namin, Ma'am Shin, malaking respeto ko sa kanya. Kasi sa 3 years namin, walang may nangyayari sa amin. Tabi-tabi po ha. Okay. Hindi naman porket hindi kayo nagchururot, may respeto ka na sa kanya. Yes. At hindi porket sinururot mo na siya, nawala ka na ng respeto. Nawala ka ng Kasi, nawala ka ng respeto sa
kanya, yes. Pero kasi, kung siya, gusto niya yun, gusto niya kung ano yung nangyayari sa inyo. Mm-mm. Yun nga, yung chururut, hindi mo naman matatawag na pambabastos yun. Oo. Kasi, needs yun eh. Parang feeling ko, Mm-mm. isa yun sa mga needs natin, di ba, bilang tao. Pero So, ako, yun Ma'am lang. Shi, hindi ako sa ganun eh. Pag ayaw ng isang tao, ayaw. Sige, re-respetuhin kita. So, ayaw niya. Ayaw niya pa that time. Siguro hindi pa siya ready na magkaano sa... Hindi wala pa siguro siya experience. Or Okay. nahihiya kasi accommodation yun, Ma'am Shi. Okay. Oh, ano nang problema ngayon? Ano nang ganap? Ang ganap na... Ang nangyari kasi naghiwalay sila ng jowa niya sa Pinas. Mm-hmm. E di ako, okay na. Sabi ko, masaya na ako. Hindi naman ako naging masaya na naghiwalay sila. Yung Parang tutok na nag-move siya sa on ka akin. na. Pero Yung, alam mo, oo, yung tutok na siya. nung pumasok ka sa relasyon na yun, alam mo talagang meron siya. Tinanggap ko siya. Bakit? Na sabi niya may jowa ako. Mahal mo na rin siya? Kasi siguro, Ma'am Shi, sa pandemic, that time na nahulog talaga ako. Nasa isang single bed, Ma'am Shi, dalawa kami. Na may sarili siyang bed, ha. Hindi siya natutulog doon sa bed niya. Sa akin siya natutulog. Mapapasana all ka na lang talaga. Yes, bro. Yun ang kaloka. Walang attempt na or kiss man May lang. attempt yung touching, pero for bastusin mo siya, hindi. Never. Sa labas lang. Again, uulitin ko, hindi mo naman matatawag na pambabastos yun. Kasi what if siya na yung nagtutok sa'yo, kaya kinuha na yung kamay mo para hawakan mo ang Magic Dragon Balls. Walang Okay. nangyayari yun. Na siya ang nagkusa na kukunin yung kamay ko, hindi. Siyempre tayo, mga bakla, siyempre kailangan din natin na ano kaya yung size niya or ano, ganyan. Siyempre, itatouching mo siya, yung kunwari lang. Kunwari tulugan, ganon. Dantay-dantay yung hita, di ba? Yes, true. Okay, ano na nangyari? So, ngayon naghiwalay na sila ng girl. Oo, tapos nagsama na kami ng 1 year na. Parang wala na siyang jowang 1 year. Mm-hmm. Sino Tapos, nakikipagbalikan? Ikaw o siya? Siya, Ma'am Shi, na binala ko kasi siya lahat. Promise, binala ko siya, Ma'am Shi. Binala ko siya sa lahat ng account namin. Tapos, nakitawag siya sa office namin. Tumawag siya sa office na gusto niya akong kausapin. Sabi ko, ayaw ko makipag-usap ngayon kasi hindi ko talaga gusto kausapin siya. Kasi alam ko marupok ako, mabilis akong maawa. Okay. Tapos, nangyayari yun, Ma'am Shi, tinawagan niya yung best friend ko na babae. Doon siya tumawag na gustong kausapin. Sabi niya, please, i-unblock mo ako, mag-usap tayo. Sabi ko, pag may jowa ka na, layuan mo na ako. Ayaw ko na masaktan ulit. Correct. Tinanggap ko siya ulit, Ma'am Shi. Alam mo nangyari. May jowa na naman siya dito. Tinago niya sa akin. Tapos, sabi ko, bakit tinago mo? Tapos sabi niya, lalaki ako, may kailangan din. Sabi ko, orason yun. Technically, correct yun. Tama siya doon. Hindi ko daw mabaygay yun, yung gusto niya. Yes. Pero syempre kasi, the moment na pumasok siya sa relasyon with you, dapat responsible din sa kung anong kailangan mo. Baka mamaya, baka kasi mamaya one-sided na yung relationship. Yung pangangailangan lang niya iniisip niya. Yun nga, Ma'am Shina, lahat ng mga bakla kong friend dito, sabi niya, Bax, tama na pagkatanga mo. Sabi niya, alam mo ang nangyayari niyan, hindi siya gumagastos sa foods niya, ikaw lahat, needs niya, ikaw lahat. Wala sa'yo lahat, Bax. Tama na, please. Tapos, one time, Ma'am Shi, nag-bar kami ng mga bakla. Kasama. Bar. Ang nangyari, Ma'am Shi, pag uwi ko, wala nang gamit sa bahay. Baka naman na-misplace mo lang. Hoy! Hindi! Gamit niya!
Gamit Okay. niya. Gamit niya. Oo, So, lahat umalis na ng siya. gamit niya. Lumayas. Kasi nga daw, ah, sabi niya, ayaw niya daw ma-judge ng family niya. Na ayaw niya kasi sa family ko, ma'am, kilala siya eh. Okay. So, ngayon, kaya siya umalis dahil ayaw niyang ma-judge siya ng family niya. Ayaw niya ma-judge siya ng family. Tapos ang reason pa, may jowa na daw siya. Okay. E di, panghawakan mo yung sinabi niya na ayaw niya na. Pero mahal mo siya? Mahal mo pa ba siya? Mahal ko siya, ma'am. Kasi 4 years namin. Sabi ko, ganun na lang agad. Nang walang usap na, ayaw mo na, stop na natin to, ganyan-ganyan. Pwede, mag-friend na lang tayo. Sabi ko, hindi ko kaya maging friend sa ex. Kasi Alam mo, marupok ako. hindi. Ganito lang. Una, I think kailangan niyo talaga mag-usap. Hindi dahil para ayusin yung relasyon ninyo, kundi para mabigyan ng isang napakagandang closure yung relasyon niyo. Alam mo kung bakit? Kasi maiiwan siya dyan, maiiwan yun. Pangahawakan mo yun. Alam mo yun, Mm-mm. yung hanggat nandun ka sa sitwasyon na hindi ka umaalis, yung hindi ka umalis o hindi ka pinaalis, pangahawakan mo Mm-mm. yun eh. Diba? Tapos, ma'am, ang Mag-i-expect ka, nakakaloka lang kasi, mga friend ko, kilala na din siya, ng mga bakla. na Alam mo, ma'am, kahit may... regardless kung sino pa yung mga taong kilala na siya, hindi mo pwedeng sabihin na magkilala ka na nila, huwag ka nang aalis, huwag mo na akong kaso iwan, nga, hindi. ma'am, siniraan ako. And so, Siniraan ako kanino? ng friend ko sa kanya na nagbubuking daw ako. Pok-pok daw ako dito. Okay. Una sa lahat, totoo man yun o hindi totoo yung sinabi niya na paninira sa'yo, sa ilang taon ninyo na magkasama kayo at halos ikaw, yung ano yun, dapat may sarili siyang gastos, pero ikaw yung gumagawa, di ba? Yes, Binibigay mo true. sa kanya. True, ma'am. Kung sakaling totoo man yung sinasabi niya, di kumain ka rin kung ano yung ginawa. Ay, napakinabangan mo kung ano yung ginagawa ko na sinasabi niya. Saka, Mm-mm. ito lang yan eh. Kailangan niya na linisin yung sarili niya. Why? Kasi gusto niya na talagang kumawala. Gusto Mm-mm. niya na talagang umalis. Kasi, Kasi straight ginawan nga ka na siya. niya ng Hindi. kwento. Yeah. And I think, kailangan mo na talagang bumitaw. Kung magkaroon kayo ng pagkakataon na mag-usap, to clear everything, hindi para magkabalikan o ano man, Kasi gusto gawin niya mo. maging friend, ma'am. Kaso ayaw ko. Ang tsaka lang, pumupunta siya sa bahay. Sabi ko, please, wag ka nang pumunta sa bahay. Ayaw. Hindi ko nga, ma'am, ayaw ko nang gustong alamin kung saan siya nakatira eh. Okay. Sagutin mo ng diretso. Nagbibigay ka ba sa kanya ng cash? Wala, ma'am, hindi. Anong nakukuha niya with you? Needs. Before, Renta, pagkain, hindi, ganon? yeah. Renta, pagkain. Before sa yung cellphone naman niya kasi, ma'am, hati kami nun eh. Hiningi niya. Yung parang nakiawa siya sa akin na, pwede mo akong tulungan sa cellphone. Okay. Nakuha ko na yung buod ng kwento. So yun lang. Kung alam mo na hindi okay. Kung alam mong hindi na worth it yung effort mo, bitaw na. Yun nga, Bitaw ma'am, na. bumitaw na ako. It's okay to be single kaysa lagi kang may migraine. Di ba? Sabi Aanhin nga mo ng ang mga karila. kasama ko, ma'am, may sakit daw ako na bipolar. Siguro sa hormones Ano connection? na iniinom. Ano connection? Siguro,
Siyempre, may time ako, Ma'am Shi, na praning ako, na parang siguro, may time kasi nag-aaway kami, na Wag natin nagseselos. wag natin gamitin yung mga ganun may bipolar ako, February ako pinanganak, Mm-mm. at kung ano pa mga dahilan. Stop using About those sa excuses. hormones, like, Kahit pa, stop using those excuses, especially kung alam mo na sa relasyon ka. 'Di ba? Kasi kung totoo man yun na ganun ka, bakit ka pa pumasok sa relasyon na to? I mean, hindi mo naman pwedeng sabihin na, sige, sagutin na kita after 2 days, after 1 week. Hello, kilalanin mo muna yung tao. Diba? Dapat alamin mo muna kung ano yung ugali niya kasi magtatagal ba kami nito? Hindi. Diba? Kasi, tapos sinabi niya kasi, Ma'am Shi, sa akin una, hindi niya daw kaya kung wala na ako. Sabi ko kasi, kayanin mo kung wala na ako kasi dapat magkusa ka sa sarili mo. sabi mo, tama na yung mga pamamalabok, mga Sabi ko nga, pamumulaklak ng mga salita. bula ba? Mm. Mahilig ka pala sa bula-bula. Sa lahat ng mga marites natin dyan, ano nga bang ang sarili ninyong opinion? Sige, comment down below. Kayo naman ang chumika. Ibigay nyo ng inyong opinion regarding sa problema nitong ating sister. Hindi, sa akin yun lang talaga. Huwag ka matakot maging Mas mabuti single. nga sa'yo, Ma'am Shi, hindi ka nakaano eh. Hindi ka na fall agad. Sa kanya, na-fall ako Oo. pero hindi ako kumapit agad. Hindi ako kumapit. Hindi ako kumapit agad. Nag-adjust Hindi ka? para. Or siya ang Hindi. nag-adjust? Siya ang umadjust sa'yo? Hindi. Siguro tinest ko lang din siya at tinignan ko kung hanggang saan naabot yung... Kasi kilala ko yung ugali ko, alam ko yung ugali ko eh. Ayokong dumating kami sa punto na magkakasalubong kami dito sa saan na parang hindi na kami magkakilala. Parang Nangyari hilangan. yun. Wala pa kami. Oo, actually, hindi pa kami na, tapos parang nagkakailangan na kami, tapos hindi na kami nagpapansin. Parang ang bigat para sa akin. What more kung naging kami pa, di ba? True. Pero Kaartehan na ngayon, lang. Ma'am Shi, sa 3 days na iyak, wala na. Iniyak ko lang Given, okay lang yun. Ako nga parang halos half year. Parang almost half year ako Pero na siguro, Ma'am Shi, yung nagiiyak. mga pag-iisip, hindi mo mawala. Iniisip mo pa rin. Well, siguro nga, hindi biro yung 4 years. Pero again, at least hindi nag 5 years. Isipin mo na lang, pag True. nag 5 years, baka may worst na mangyari. 'Di ba? Yun. Unang beses, pumayag ka. Actually, may kasalanan ka rin doon. Bakit? Kasi umpisa pa lang, nagsimula na kayo sa mali. Alam mo, may karelasyon siyang babae, pero pumasok ka, hinayaan mo siya, winelcome mo siya. Parang binigyan mo siya ng pagkakataon na, okay lang pala sa kanya kahit meron ako eh. So pagbalik ko, kahit meron akong babae dito sa bansang to, okay lang din sa kanya kasi okay nga nung una. Ang tawag Yes. doon, pang-aabuso na. So hindi na siya love at hindi na siya healthy. Basahin natin Parang yung mga comment torture nila. mo na yung self mo. Yeah, correct. Mula kay Bunsong Maldita, ang sabi niya, kaartehan na ng lalaki na di mabubuhay ng wala ka. Una sa lahat, wala akong matres si sister. So, wag mo akong artihan ng ganyan. Sabi ni Haylin Hindi ako Morao, mabubuntis. stop na iwanan mo na siya. Hindi siya worth it para sa iyo. Ayan. Casey De Ramos, for me, try to get out sa comfort zone kasi nasanay tayo kasama sila. Kaya pag wala na kayo, parang ang hirap makarecover kasi hindi ka pa lumabas sa comfort zone mo. Mahirap na mag-move on ka pag walang magandang closure. But need mong gawin para, yes, hindi para magpaubaya eh. Una sa lahat, hindi naman inagaw ng babae yung lalaki. Yung lalaki yung mismong pumunta. Yes. So, walang Parang agawan. gumagawa na lang siguro siya. No. Ng way Oh. para way na umalis na sa akin. I'm sorry for my term, pero I think ang mangyayari dyan, gamitan na lang.
Oo, Like, gagamitin ka niya para sa kung ano yung pangangailangan niya. And, hindi na ako magtataka kung isang araw, i-offer niya na yung sarili niya tayo. I mean, yung katawan niya. 'Di ba? Oh, So, yun ang parang kamalian. parang feeling ko mas mahirap yun. Kasi the moment na nag-girlfriend na siya, it's either yung girlfriend niya ang bubuhay sa kanya or siya ang gagastos para sa girl. Dalawa lang naman yun. Baka kaya niya pinatulan yung girl. Sa palagay ko, ang Diba? girl na ang gagastos sa kanya. Kasi hindi yun Good luck. aalis kung... Hindi yun aalis. Kung... Oo, hindi aalis yun sa'yo, hindi yun gagawa ng gano'n kung okay siya. Pero kung chururot lang yung hanap niya, still, kakailanganin niya ng mga panggastos niya dyan. Shoutout sa lahat ng mga taga-Avalon Queens. Hello sa inyo. Friend ko po yan, Ma'am Shi. Oh, andyan pala Kasama siya. kami saan. Sa work. Okay. Ay, mag-ingat Hindi, kayo kasama ko dyan, siya ha? Kasama ko siya sa ano. Friend namin yan. Sa salon din ba kayo dyan? Hindi, Ma'am Shi. Ako sa sinihan. Oh, okay. Sa cinema pala ito. Supervisor po sa sinihan. So, ngayon, kung No, makita kayo ulit, now, I'm trying to na kalimutan or hindi mo yan makakalimutan, believe me. Hindi mo makakalimutan yan. Ang tanging magagawa mo lang is tanggapin mo ang katotohanan na wala na siya, hindi na kayo magkakabalikan, at hindi kanya mamahalin gaya na pagmamahal niya sa iba. As simple as that. Diba? Yes, Ma'am Shi. Alam ko Kasi yan. kahit anong sabihin ng family and friends natin, hindi naman sila yung magpa-final say sa katawan mo, ikaw pa rin. Kasi ikaw nakakaramdam nun, ikaw may alam nun kung tama o mali. Yun nga sa isa-isip ko, Ma'am Shi, sa una, mahirap na tanggapin. Pero yun nga, araw-araw umiiyak, umiinom. Okay na yung umiyak, huwag ka na uminom. Okay na yung mata mo, Hindi yung makatulog, Ma'am Shi. kahit pa. Pag hindi kayo makatulog, sa lahat ng mga manonood, pag hindi kayo makatulog, uminom kayo ng maraming tubig. Yun lang. Laban lang tayo, sis. True, laban. Tsaka huwag ka na uminom. Kasi stress ka na nga, uminom ka pa, binubuhay mo lang ang mga cancer cells sa katawan mo. And that's not good. Ang stress kasi is, simula yan ng magpo-produce ng mga cancer cells sa katawan. So, that's not healthy. Yun nga sabi ko, siguro sa sitwasyon natin, ewan ko ba kung may magmamahal pa talaga? Oo naman. Meron pa naman yan. Kapit lang sabi ng tertiary. Yung nagtatry ka ng entertain ng ibang tao, tapos parang natatakot ka na kung Baka ganun din gawin sa'yo. ganun din yung gawin niya sa akin ulit. Yeah. Tandaan mo, magkakaiba lahat ng tao. Kahit marami pa tayong bakla, magkakaiba tayo. Ganun din ng lalaki. Magkakaiba rin yan sila. Eto na. Babae nga, kaya nila niloloko. Di talaga sila kontento. Wala, di ba? Totoo, babae nga niloloko tayo pa kay mga Bex. Ilan lang. Eto na. Sabi rin ni Rene Ralios, ano nga ba ang moral lesson mula sa kwentuhan na ito? Well, actually, I don't think na merong moral lesson, pero at least meron ka matututunan. Diba? Yeah. Kung alam mong sa simula pa lang, mali na yung simula ng relasyon mo, matatapos din yan ng mali. So, At ganun lang. Ang mali. Hindi, tsaka, kung ano yung ginawa mo, siyang babalik sa'yo. Pumasok ka sa relasyon niya, na meron siyang karelasyon. Ngayon, nung kayo na yung magkarelasyon dahil hiwalay na sila, nagkaroon siya ng ibang karelasyon. True. Parang two-timer niya. I think this is karma. Parang ganon. Sabi ko nga, mahal Diba, ang karma sa kanya.
So as with you, kasi pumasok ka sa kanya na may karelasyon siya, di ba? Oh, tapos nung nagkahiwalay sila, naging parang bumalik sa yung ginawa mo. Alam mo 'yun? Oo. 'Di ba kasi pumasok ka nung meron siya eh. Tinanggap mo siya na kahit meron siya. Nung nagkahiwalay na sila ng legal, siya namang pumasok yung bago. Oo. 'Di ba? So binalikan ka talaga. Sandali lang, babalik tayo for a minute. Magsi-CR lang si Ma'am Shi. Mahirap na baka pumutok yung kidney ko, ha? True. Ay! Nalaglag pala ako. Laban lang sis. Ayan. Ay, anyway, nice meeting you and thank you so much for calling. Sana kahit paano Yes, medyo Ma'am gumaan yung Shi. pakiramdam Thank mo. you din. Tsaka ano to ha, hindi mo lang pagkakamali at pagkukulang to sa relasyon nyo. Dapat alam mo rin sa sarili mo na nagkaroon ka rin ng pagkukulang at pagkakamali. Yes po. Thank you so much for calling. That's the listen learn. Salamat. Huwag papasukin pag meron na. Wag mong papasukin pag meron na. Unless masikip. Kasi sawadik ka talaga. Thank you, thank you. Ma'am Shi, bye. Ingat kayo Ingat. dyan. Regards po kay Madam. Pagising. Oh, diba? Sino ang ganun chika? Hanap tayo ng susunod natin kamaritesan. Nakaka-pressure to ganitong feelings. Food. Dito after ng drinking food. Who else is here? This is the last one. Asan si ano? Umihilig na. Hindi na ayos Hoy, yung... Ampeng, ingat kayo. Ingat. Sana all. Oh, Hello. Uy. Sana magkita pa kami. alam mo ba siya mga hindi kanina? Bakit chismosa mo? Inaano ba kita? Di ba inopen ko yung phone niya? Tapos may ano. Ay, Bye! See you later, guys. Kasi sorry yung lalaki sa kanya. Hindi ko Ah. alam kung jowa niya yun or ano. Hindi ko jowa yun. Kung may jowa ko, sana... Pinapapunta siya sa bahay nila ng lalaki. Ah. So, andun yung tatay. Actually, ano yung tatay? Alam niyo naman yung tatay, kaso ayaw mo naman. Akala mo naman, ha? Hindi ko alam kasi yung tatay. Basta ano, alam naman ng tatay niya na may jowang Eki. Hindi nga kami. Napaka-chismosa mo ni Maria. Kaya pala lagi umaalit yan kami ng hapon. Talaga mo na si Jean. So, alang-alang sa pangaral at alaala ni Mami Jolly, Ha? Tutuparin mo na nagkakaroon ka tutuparin mo na jowa. ikaw ay magpapakasaya. Oy guys, alam mo, maganda to pag-usapan bukas ng umaga. So abangan nyo yung mga live ng mga chismosa kong kasamahan dito. So, naglihon ko yung yung chismis ko. Salamat guys for watching. And thank you so much for 150 stars ko for this hour. Diba, naka 550 rin ako. Ito na nga. I love you guys. Totoo yun, nabasa